Tutoy Bato! Yo, Wardzo! Maying gabi pag-usap mga angkol o mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy na rin. Ayan, welcome na naman po sa ating programang Tutoy na Love. Syempre, kasama niyo pa rin? Kauban ninyo hanggang 12 midnight. Ako po ang inyong Uncle Totoy, Uncle Totoy Bato. At shout out muna sa atin sa mga kainan dyan. Sarap may pinapanood si Totoy Bato. May pinapanood ako ngayon, pagkain. Para din siyang pares. May sabaw, sarap eh. Yung iking sa Baklayan sa Dumaguete, sarap nun eh. Habang nanonood ako, takam ako ngayon eh. Hanap ako ng sabaw. Meron ba dyan sa may Belfast Canteen? Sa may Fairview? Ayan, shout out sa mga kumakain dyan sa Belfast Canteen sa may SM Fairview, makatabi lang. Salamat sa inyong walang sawang pagtutoy. Lagi po yan sila nakatutoy. At syempre mga kabisyo, yung pinag-uusapan po natin dito, abay, yung mga particular mga gawaing bahay na pinapagawa po ng ating mga magulang sa inyong mga anak, Yaw Awards. So, marami po siguro nagrereklamo ngayon ng mga bata kung bakit pinapagawa pwede naman gawin ng mga magulang. Pero hindi nila alam na ang essence po niyan kung bakit pinapagawa yung mga paghuhugas ng plato, pagsasaing, mga simpleng bagay-bagay, kahit na yung washing machine ang ginagamit, pinapalabas siguro, pinapasampay. Para kahit naman, kahit papano, matuto namang maglaba. Eto, real talk po to mga kabisyo, Shoutout sa pamangkin ko ngayon, na nandito po sa Metro Manila. Nagtatrabaho dyan sa PAL. Sorry na. Pero alam mo mga kabisyo, lately lang po siya nagpa-practice kung paano maglaba po gamit ang washing machine. Ayan, mabilis lang na ang paglalaba ng washing machine. Dahil na rin, siguro, yung kapatid ko kasi hindi siya pinapagawa yung mga gawaing bahay. Kasi alam mo naman, may mga ganong klaseng mga magulang po mga kabisyo, Parang naaawa sila. Hindi nila pinapagawa. Parang, sige na lang, ako na lang gagawa nito. Pero hindi po nila alam in the long run na yung pinapagawa mga gawaing bahay, tinuturuan mo yung mga anak mo na maging independent, balang araw. Alam na natin yan, Kasi ang pag-aaral ng mga gawaing bahay, habang bata pa ay mayroong maraming mahalagang bentahe. Eto yon, isa nito ay ang pagsasarili. Ay, di ba ikaw naman, Col? Lagi ka namang nagsasarili, di ba? Ito si Peter talaga, nagsasarili din to. Ang ibig kong sabihin, yung pagtuturo po sa mga batang mga gawain sa bahay, tulad ng paglilinis po at mga pagluluto, pag-aayos ng kanilang mga gamit, ay nagtutulak yan sa kanila na maging mas independent. Shout out sa mga nagsasarili, Yaw Awards. Ito yung nagbibigay sa kanila ng kakayahan na maunawaan at gampanan ng kanilang mga responsibilidad. Pero baka ikaw, iba yung iniisip mo magsasarili. Ibig kong sabihin, magiging independent ka. Ayan, siguro ito, ikaw Col ngayon, habang nagmamaneho ka siguro, kaya pasahero ka ni Uncle, kaya auntie, sabi, nga, tama ka Uncle Totoy. At shout out sa mga magulang na gano'n at natuturuan yung mga anak po ninyo na kung paano mabuhay mag-isa. Imaginein mo lang kung walang washing machine. Ewan ko lang yung mga bata ngayon kung marunong ba silang maglaba gamit ang kamay, di ba? Magkuso-kuso. Hindi lang kamay yung ginagamit. Pag meron kang pantalon, gamit pa yung pakang. Diba? Ang gamit ng pakang, kayong palu-palo ngayon.
Hindi na sa paglalaba. Hinahanda po yan ni Mrs. kung sakaling late nang umuwi si Mister. Kaya sa mga Mister na uuwi sa bahay, siguraduhin na pagbaba nyo ng motorsiklo ninyo, huwag nyong tanggalin ang helmet ninyo. Habang kausap ninyong Mrs. nyo na, lasing kayo, galing ako. Dapat nakasuot yung helmet ha. Sigurado yun. Agoy! Yan. Pero kidding aside po mga kabisyo, no? Sa kabuuan po, ang pag-aaral ng mga gawaing bahay habang bata pa ay nabibigay sa atin, no? Sa mga bata ng mahalagang kasanayan at pagpapahalaga na magagamit nila sa buong buhay nila to. So, shout out sa mga magulang po natin na ganun. Natuturuan po tayo kung paano magsaing, gamit ang kaldero, hindi lang rice cooker. Diba? Tama-tama yan. Carl Geronimo. Okay, no? Ganun na lang. At tayo na po yung magpapaalam. Marami pong salamat sa gabi-gabi niyong pagtutok, no? Pagtutoy sa ating programang Tutoy na Love. Ako ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!